Oh no, okay. So, ayan. Here we go. So, let's get started. Keep on watching. So, ito yung ating mga ingredients. Ayan, meron tayong lagayan. At ito yung ating mga banana. And ito yung gagamitin nating strawberry. At baking powder, dried yeast. At, ayan, 2 itlog. At ito yung ating self-raising. Ayan, yung ating flour. Ayan, at meron tayo ditong empty bowl. And, ayan, meron din tayo dito melted butter. Okay? So, ano yung una natin gagawin? Ayan, syempre, magka-crack tayo ng itlog. Ayan. Madalas gumagamit ako ng tinidor, mga palangga. Ayan. Gusto kong gumamit lagi ng tinidor. Okay. Tapos lalagay lang natin muna dyan. Okay. Okay. So, lalagay lang natin dito. So, perfect. And, next. Okay, next. Lagay lang natin ang ating mga ingredients. Ayan, meron tayo ditong baking powder, 1 teaspoon. At, meron din tayo ditong dried yeast. So, ilalagay lang natin to. Okay. And, yan, ito yung ating strawberry jam. Ayan. Ilagay natin dito. Ayan, kayong bahala kung gaano karami yung ilalagay nyo. Ayan. So, ilalagay natin yan. Ayan, saka natin i-mix. At, syempre, ayan, add tayo ng ating food coloring. Ayan, para medyo may mamimix ang kanyang kulay. Ayan. Okay. And, yung ating melted butter. So, lalagay na natin. Okay, at, ayan, mag-blender tayo. So, wala tayong sugar na ginamit, mga palangga. Ayan, just, strawberry jam and banana. So, consider lang ang paghahalo. So, next, yung ating banana. Ayan, balatan lang natin, mga palangga. So, itong ating, yung ating banana ay medyo overripe na siya. So, tapunin lang natin yung okay. Ayan, yung pwede pa. Kasi ayaw kasi ng mga bata kainin pag medyo overripe na yung saging, kaya ayan, mayroon tayo kung magandang paraan. So, ang gagawin natin dito ay ayan, i-bake natin kasi ayaw nilang pag may mga spot na yung saging or yung ating banana. Ayan. Alam mo naman mga bata, Ayan, pero ito kasi malasa siya kahit medyo na siya, hinog na. Ang susunod natin gagawin, syempre, ayan, mamash natin. Ito yung ating banana. So, napakadali lang. Ayan, kung wala kayong ganito, ayan, pwede naman na kutsara or tenedor. Ayan. So, ayan. Namash na natin ng mabuti yung ating saging. Ayan. Malapit na natin ipaghalo-halo. Okay.
natin yung ating flour. Okay. You want my money? Okay. And, syempre, kailangan natin i-mix again. Mommy, where's my money? So, ayan, minimix na natin yung ating banana and strawberry. Ayan. Mix lang. Hanggang sa mahalo. Okay. At syempre, mayroon din tayo dito aromata baking paper. Ayan. So, color brown siya, mga palangga. Ayan. Kung mayroon ding white color, mayroon. Ngayon, yung nakuha ko is brown. So, kung wala naman kayong baking paper, ayan, pwede kayong gumamit ng butter or oil para dito sa inyong cooking pan. Okay? So, gagawin natin, ayan, susukatin lang natin at ayan, ay hindi na kailangan sukatin mga palangga, is sukat na siya. Ayan, naka-ano na siya, naka-separate na pala yung ano niya. Okay. Ito yung, maganda ito yung ating yung ating baking paper kasi ayan, hugot-hugot na lang tayo mga palangga. Okay, so, dali lang. So, ito na nga siya. So, ang gagawin natin ay ayan. So, ilalagay na lang natin siya ng diretso. Para hindi na tayo mahirapan mag-gupit-gupit. Ay, popcorn! Okay. I'm ready to popcorn! Okay, next ay lalagay lang natin yung ating linate na na magiging cake. Ayan. So, lalagay lang natin siya dito. Okay. Ayan. So, kailangan natin i-flat. Ito yung ating ating naka-ready ng gagawing cake. Ating banana strawberry cake. Ayan. So, kailangan na natin siyang i-flat. So, in 15 minutes to 20 minutes, ayan, maluluto na itong ating banana cake and strawberry with strawberry. Ayan. So, okay. Ayan, lagyan na natin ito sa ating oven. Ayan, ready na yung ating oven. So, ayan na mga palangga. Luto na yung ating banana strawberry cake. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Ayan, bango-bango mga palangga. Ayan, sobrang bango. So, excited na tayo para, mag-slice. Ayan, nakakagutom. Ayan, nakakagutom talaga. Ayan, kailangan natin siya, palabigyan ng mga 10 minuto mga palangga kasi masyadong mainit pa. So, ayan. So, hayaan lang muna natin hanggang sa lumamig. Ayan. Bango. Sarap. Sigurado magustuhan ito ng inyong, ng inyong mga anakis. Ayan. O, diba? So, lagay lang natin siya dito. Okay. So, paano mo ba malalaman kung luto na yung iyong, cake? Syempre, kailangan meron kang ganito. Meron kayong maliit lang na stick, mga palangga. Yung stick na barbecue. Ayan. Pwede nyo pang try ganyan. Or, tinidor. Ayan. So, ibig sabihin, pag wala ng dyan, ibig sabihin, luto na siya, mga palangga. Ayan. Okay. So, titikman lang natin yung ating ginawang cake. Okay. Kung ano ba talaga ang lasa ng ating banana cake with strawberry jam. Okay. So, ito na. So, ito na mga palangga. Ayan. So, ito na siya. So, sobrang ganda ang pagkaluto niya mga palangga. So, sobrang ganda. Cheers.
Masarap. Pag natikman mo, hindi ka magsasawa. Kasi, yung lasa niya, tamang-tama lang, sakto lang. So, ano pang inaantay mo? Ayan, kape na. Kuha ka na ng kape. Kape na tayo. So, I hope nag-enjoy kayo sa ating bagong video mga palangga. And thank you for watching. Like, share, and subscribe. Para like kayo updated sa mga susunod natin gagawin. So, bye for now.